guys! This is Mama Jovz. So for today's video, magluluto ako ng adobong pusit. So kung kayo ay bago pa lang sa aking channel, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. Dyan muna kayo guys at ipiprepare ko lang yung mga gagamitin ko sa pagluluto. Bye muna! Sa mga ingredients, meron tayong garlic, onion leeks, siling panigang, dahon ng laurel, kamatis, black pepper, soy sauce, vinegar, at cooking oil, at pusit. So, start na tayo magluto guys!
guys, luto na ang ating adobong pusit. At kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell para updated kayo sa aking mga videos. And please don't forget to share, guys. Bye!